Hello beautiful people, beautiful people kamusta na po kayo? May hinahanap ako, kaming inako pa hinahanap, hindi ko po mahanap-hanap. Kailangan Beautiful people, maraming nagtatanong kung meron daw po akong pangayuma. Wala po akong pangayuma, beautiful people. Hindi po ako gumagawa ng ganyan. May mga orasyon po kasi yan mga panggayuma beautiful people, no? Ako po hindi gumagawa po ng panggayuma po. Ang magtanong po kay sa mga eksperto beautiful people, hindi po ako eksperto po sa mga panggayuma po. Dahil ang gusto ko lang po natur. Ah, grabe hapon oy. <laughs> Totoo po 'yun. Kung M mahalin ka o magmahal ka, kailangan natur lang. Yung ano po ba? Original. Alam nyo naman po ang mga what? Mga Aquarius po. Puro original lang po yan. Hindi po yan. Ganyan po talagang ugali ng mga Aquarius po. Nilalabas ang pagka-original nilang karakter o ugali po, no? Ang akin po ay, pero tuturuan ko po kayo. Meron din po akong nalalaman po. Pero ito po ay love spill lang po. Pero pang asawa nyo lang po, pang partner nyo lang po, pang girlfriend nyo po. Hindi nyo po gagawin sa iba po, no? Madali lang po yun, beautiful people. Yun po bang kumakain po kay ng dalandan? Huwag nyo po itatapon ang balat ng dalandan po, no? Ngayon po, ang dalandan po ay gugupitin nyo po ang dalandan na papuso po. Korting puso. ba diba, babalat po kayo. Ngayon po, kukurtihan nyo po siya ng puso, beautiful people. Pagkatapos po, pag nakurtihan nyo po ng puso, ang mga nabalat nyo pong dalandan, ibilad nyo po sa araw po. Patuyuin nyo po. Pag iyan po ay natuyo, beautiful people, no? ilalagay nyo po sa pulang pouch po. Sa pulang pouch. Ganito po. Pagkalagay nyo po sa pulang pouch po, lagi nyo po dadalhin saan man po kayo papunta. Saan man po kayo magtrabaho man po kayo. Saan man. Daladala nyo po yan. Ganyan po. Kung may alam po kayong ritual, beautiful people, ritualan nyo po. Kaya po, hindi po ako nagre-ritual kung sino yung nagpaparitual sa kanilang mga mutya o kung ano-ano man beautiful people. Kasi po, pag naritualan ko po yan, ay, yan po ay akin. Kapag po inyo, kayo po mismo ang magre-ritual po. Dahil pag kaniritualan ko po yan, ang ano po noon ay akin po. Ganoon po ang ibig sabihin. Kaya minsan po ang mga Uh, ano ba tawag nito, mga anting antingiro po o kahit sino naman po, no, reritualan po yan. Iyan po ay gamit po nila, hindi po gamit ng iba. Kasi po, sila po kasi ang nagmamayari niyan eh, sila po ang pinaka-boss o sila ang pinaka-ano po noong niritualan po nila. Kaya hindi ka po pwedeng magritual po. Halimbawa po ay ma'am, ritual po ng aking ano ma'am, aking mutya po para mabigyan po siya ng malakas na bisa po. Ay hindi po. Mismo kayo rin po dahil dasalan niyo po kung anong nalalaman niyo pong dasal. Kasi po hindi po yan pwedeng dasalan po ng iba kasi po magiging kanila po yun. Sila ang susundin po noon, hindi po kayo. Ganoon po yun, beautiful people. Kaya nga po, Lagi po ako nagpapaalala po kung kayo po'y nakakapulot po ng mutya o kung anumang agimat o ninakaw nyo yung agimat ng taong iyon na natutulog siya, itinakbo nyo po yung kanyang anting-anting o gayuma o kung ano-ano po. Yun po ay hindi po efektibo po yun. Papasok po ang ano po doon, ang masamang negatibo po. Kasi ang nagnakaw po ay masama. Diba, beautiful people? Kailangan po Huwag nyo pong nanakawin ang mga medalyon po o mga agimat po ng ibang tao po. Pwede po nyo yan makuha kung ibinigay po sa inyo o kaya po yung ipinasa po sa inyo. Ganoon po. Pero kung hindi naman po sa inyo yun, puro kamalasan po ang mangyayari po sa inyo, beautiful people. Kung kayo po ay nakapulot po ng medalyon, yan po ay ibabad nyo po sa tubig ulan na may asin po, no? 24 hours po ibabad nyo po. Pagkatapos po, saka nyo dasalan o ritwalan nyo po ng sarili nyo po na maging inyo po at kayo na po ang nagmamayari ng medalyon na yan. Kaya nga po, huwag kayong manguha ng manguha kung ano-anong napupulot nyo po. okay lang po kung ginto. <laughs> ibenta kasi ginto eh, di ba? Pero kung hindi naman po ginto at tanso lang po o kaya po yung ano bronze na medalyon po, ay wag na po kayo mag-interesado po niyan. Pwede nyo na lang pong kung gusto po kayo interesado dahil lang gusto nyo ay baka may gabay ito, malakas ang pang ano nito. Eh di ibabad nyo po sa ano po no? Sa tubig ulan na may asin po eh, kung gusto nyo lang po, kung hindi naman po ay, kung saan nyo po napulot, ay iiwan nyo lang po din doon. Huwag nyo pong hihipuin. Kasi po, papasok po yung negatibo sa inyong katawan kung ano mang mayroong doon sa medalyon na yun. Kasi po, baka po, puno ng kargado po yun, ng ritual po, o kargado ng ano po, nang kung ano nung ano po ba dasal, di ba? O ano na hindi nyo po alam. Na hindi naman pala sa inyo po yun. Mayroon po sigurong negatibo po nakapasok doon sa loob ng medal yun po, no? Tapos, isinuot nyo po, sinubukan nyo po. Di ba? Hindi na kayo makawala doon at hindi na po umalis sa inyo ang negatibong ano kung may elemento man po nakapasok doon sa ano na yon o negatibo nga po no ay mapa, maipapasa po sa inyo yung ano po noon yung kamalasan po ba kaya lagi pong mag-iingat hindi basta nakita nyo ah napanood ko to mayroong bisa ito may agimat ito may anting-anting ito mayroong abierto dito sa loob ngayon po hindi na po makaalis yung kamalasan na pumasok sa inyong katawan. Puro malas na lang. Hindi po napunta sa inyo, baka sa pamilya nyo po. Ganun po kasi yan, beautiful people. Kaya hindi po basta-basta na lang mag-ano-ano -ano kayo kung ano-anong mga ano po. Kasi napakaraming ritual, beautiful people. Napakarami talagang hindi mo yan mabilang-bilang sa ngayon, beautiful people. dami pong nag-aaral ng ritual. Dahil gusto nila mabilis ang pera po ba? Yung mga kaliwa, beautiful people, no? Yung mga, kung anong sinasamba na po ba? Totoo po yun. Meron nga po akong alam, beautiful people, no? Uh, isa po siyang subscriber. Sabi niya, ma'am, noon po, nagtampo po ako sa poon, may kapal. Sabi niya po, kasi po, yung babae hindi ko po sasabihin kung ano po no yung babae kasi po ay nagkaanak po siya beautiful people dalawa lagi pong namamatay. Ngayon po, ang gusto po nung babae ay gusto niyang sumama doon sa dalawa niyang anak. Hindi na po niya makayanan dahil lagi na lang daw kinukuha yung anak niya. Eh ngayon po umano na po siya tumaliwas, hindi na po siya nagsisimba o hindi na po siya nagdadasal sa Panginoon Diyos po. Sa demonyo po siya, gusto lang niya po mabuhay yung dalawa niyang anak. just ko, beautiful people, no? Nakakatakot po yung ginagawa niya po. Ngayon po, ay kwento niya po yun. Ang haba nga po ng kwento niya, hindi niya po niya ano, no? Ngayon, beautiful people, nagtampo daw po siya. Ngayon, hindi na po siya nagdadasal sa ano po, kundi tinatawag niya po ang demonyo. Diyos ko po, tingnan mo, po, Diyos ko po, Jesus name. Ngayon po, siyempre beautiful people, di sa araw-araw para po bang isinanla niya po yung kanyang kaluluwa po sa demonyo para mabuhay yung dalawang anak? Hindi naman po yun beautiful people. Hindi na po yun ma, hindi na po yan mabubuhay. Kapag at lalo na po ay inilibing na po yung mga bata o yung mga patay. Hindi na po yan mabubuhay. Bubuhayin ba ng demonyo yan? Kukunin lang yung kaluluwa mo at saka kaluluwa ng dalawa mong anak na dapat sa langit mapunta yung dalawang kaluluwang bata na yun, ay hindi rin mapalagay yun. Kasi po, yung ina nila ay sumasamba po sa demonyo. Siyempre po, gusto din ng demonyo na kunin yung dalawang kaluluwa ng bata. Ikaw ba ay ina i ano mo ipamimigay mo yung kaluluwa ng anak mo sa demonyo para mabuhay yung dalawang bata di ba hindi po nasa langit na po yun eh Bu doon na po sila namumuhay doon na po sila masaya na po yung kanilang mga espiritu po nung mga bata ikaw naman balang araw makikita mo rin yan sa takdang panahon pero huwag kang sasamba sa demonyo kailangan sa Diyos ka pa rin dahil yun ang nagbigay buhay natin eh. Hindi naman ang demonyo ang nagbigay sa'yo ng buhay. Una, binuntis ka ng siyam na buwan. Dala-dala ka ng ina mo. Pagkatapos eh, yan ay bigay ng Diyos. Eh di, simpre, sa Diyos ka rin. Dahil yan ang Diyos ang nagbuhay sa'yo eh. Ay, naku, Diyos, Diyos ko, beautiful people. Nasabi ko lang, naku, kayo po ay isang negatibo. Kailangan po magsimba po kayo at maligo po kayo ng tubig ulan na may asin po, sabi ko. At saka para hindi po kayo pasukin o saniban po ng demonyo o kaya po ng mga elemento. Kasi po sinasaniban po yan eh, mga ganyan po. Dahil gusto po ang kinin ng demonyo yung katawan mo po eh. At saka yung espiritu mo po ay nasa kanya na po yan eh. Pero siyempre po ang katawan po kasi natin lumalaban din po, tumatanggi din po yan eh. Sa mga ganyan po ba? Kaya, wag nyo pong, ano, kahit ano pong hirap natin, beautiful people, kahit anong maranasan nating kahirapan, wala pong instant na swerte. Wala pong instant na, ano, beautiful people, na pera. Kailangan po talaga pinaghihirapan po talaga yan. Totoo po yung sinasabi ko, beautiful people. Wala pong instant na pera. Wala din pong instant na swerte. Lahat po ng swerte ay pinaghihirapan po yan. Kung kayo po'y nagmamadali, lalo pong lumalayo ang swerte po. Ganoon po yun. Lalo po kayo ay mga sugarol. Lalo pong lumalayo ang swerte po sa inyo. Pero kung ang inyong pera po ay iniipon nyo po, mas panalo pa po kayo kung kayo po'y nagsusugal po at inipon nyo yung ang pangsugal nyo po, ang dami nyo pong pera. Naipon nyo po yan. Kung isusugal nyo yung pera ang daladala nyo, ilagay nyo po sa isang tabi, ilagay nyo po sa bangko o kaya po sa tabi lang po ng inyong mga ano po, Halimbawa, parang alkansya na rin po, pero wag po sa alkansya. Basta may bangko yung mga sparbok po ba, ganyan. Magawa po kayo ng ganyan. Diyan po, balang araw po, uy, ang laki na palang naipon nyo. Mas nanalo pa po kayo kaysa sa pagsusugal nyo po. Kasi po, ang sugal po ay tinatawag nga po instant money. Pero hindi po rin eh. E sana kung kayo ay laging nananalo, eh kung lagi po kayo natatalo. Parang nagpakahirap po kayo ng isang buwan sa katatrabaho tapos yung sweldo ay isugal nyo lang. ba diba? Baliwala po yon Magkanda utang-utang po kayo niyan. Magka minus-minus po kayo sa inyong account po, sa inyong banko po. Kung kayo po yung mga sugarol. Ganoon po. Tapos iiyak-iyak po kayo, nalulungkot kayo, nagiging ano po kayo, yung parang nadidepresyon po kayo, nagkakaroon kayo ng depresyon po. Dahil po, iniisip nyo po, paano ba ako manalo? Paano ba anong klasing ano po ba ganoon anong anong pampaswerte po ba anong magic po ba anong mutya po ba na pampasugal po? Ay hindi po. Wala pong instant na swerte, beautiful people. Kung hindi ka po magdasal at kung hindi ka po magsipag, magtsaga, magtrabaho, beautiful people, ay wala ka pong perang darating sa iyo. Lahat po yan pinaghihirapan. Kahit pa sabihin nyo pang hindi nga kayo nang tatrabaho, naghihintay lang kayo ng perang may dumating sa inyo, yung mga padala o kung ano mang mga buwan-buwan na dumadating sa inyo, pinaghihirapan nyo rin po yan eh. Kasi hinihintay nyo rin eh kung kailan darating. Kung minsan hindi, kung minsan mayroon, paghihirapan nyo yan, ah, paano ba yun? Paano ba? Bakit hindi dumating yung ano kung dapat ngayong araw na to? Bakit hindi pang dumating? Tatlong araw na hindi po dumating. Yan din po yun. Yung tinatawag na hindi po instant ang swerte po. Hindi po instant ang pera na darating na lang sa inyo. Kaswerte nyo naman, beautiful people, kung lagi po may ganun dumarating po sa inyo, no? Kaya iingatan nyo rin po. Kaya minsan, beautiful people, kung kayo po'y naghihintay lang ng mga padala ng mga pamilya nyo po sa ibang bansa po, maghirap din po kayo. Hindi yung naghihintay lang kayo ganyan-ganyan. Yung pinaghirapan po ng ibang tao, kayo po ang gumagamit. Hindi po kayo naghirap. Kaya, kailangan po, kapag ang inyong anak o asawa po, o magulang po, na nagpakahirap po sa ibang bansa, nagtatrabaho po, pagka kayo po ay pinadalhan, tipirin nyo po yan. O kaya po, gumawa po kayo na mag, ano po kayo, magtinda-tinda, mag-business-business po kayo. Kahit sa maliit na puhunan, beautiful people, iyan po ay lalago at dadami po. Kung kayo po ay matalino. Hindi po nagagawa sa talino rin, beautiful people, kung kayo po ay maging wais. Maabilidad. Diyan po, marami pong yumaman sa mga ganyan. Wala po sa may pinag-aralan ang yumayaman po. Kahit wala pong pinag-aralan yumayaman, beautiful people, kung ikaw po ay maabilidad o wise po. Mas yumayaman pa nga yung hindi nakatapos ng pag-aaral eh. Ang mga negosyante po sila ngayon. Pagkatapos po, yung maliit nilang puhunan, pinalaki po nila, saka po sila ngayon nag-aral po para madagdagan yung kanilang kaalaman sa pagninegosyo po. Totoo po yan. Kung kayo lang po ay paupo-upo, naghihintay ng kung kailan uulan, kailan aaraw, kailan babaha, o kailan darating ang bagyo. <laughs> Totoo po yan. Wala po kayong swerte. Kaya, mas mabuti, beautiful people, no? Magtrabaho, mag, ano po, magtsaga, para mayroon po tayong pritong isda. <laughs> Hindi po yung nilaga kasi puro na lang nilaga. Kaga, para may nilaga. Nakakasawa na rin po ang nilaga, beautiful people. Puro ano na po yun. Yung sebo. Kaya, kailangan magtrabaho, magsipag, Magtiyaga. Ganoon, beautiful people, no? Para kumita. Kaya nga po, sabi ko nga po sa inyo, Marami pong nagsasabi, ma'am, doon po ako, nakabili po ako ng ganyang mutya na pampaswerte po. Hindi ko po babanggitin kung sino po, pero alam ko po kung sino yung mga sinasabihan nyo po, no? Na binilhan nyo po ng pampaswerte. O kung ano-anong gabay. Ay eh, hindi ko po babanggitin yung pangalan na yon. Sabi nyo po ganoon, hindi man porpeke yung mga binta niya po, mga tinitinda niya, beautiful people. Sabi niya, hindi po ang swerte po ay hindi po instant porque binili nyo po ang mutya, binili nyo po ang pampaswerte po o nilimusan nyo po ang pampaswerte ay pagdating po sa inyo, swertehin na po kagad kayo. Hindi po instant ang swerte. Hindi po yan instant. Naku po, may pa-instant is ano? Instant noodle? Ito, <laughs> puro katarantaduhan lang to eh. Sino yung sumasagot na yon? Ha? Ikaw sumasagot ka naman. Ito pasaway din tong ahas na to eh. Paklamero eh. Hindi po totoo po talaga to. Kahit po ako ay nagpapatawa beautiful people kasi gusto ko po good vibes lang po no. Hindi yun tayong magserious-serious po kasi mapunta tayo sa mental hospital niyan pagka tayo po ay seryoso no. Totoo po yan. May instant noodle nga po. Mag-init ka lang ng tubig. Heh mga 5 minutes, luto na, kakain ka na. Yan ang instant na pagkain. Pero wala pong instant na pang, pang swerte. Pagka binili mo yan, binili mo yung kung ano-ano, siswertehin ka na kagad. May dumating sa'yo, siswertehin. Hindi po. Maari po ngayon, maari po bukas, maari po sa pangalawang araw, sa isang linggo, sa isang buwan, o sa isang taon po, ganyan po dumarating ang swerte po kung baga po sa niluluto po nating mga putahe, kailangan din po natin ng ano po, ng panakot sa Bisaya pa may panakot o sa atin pa ay mayroon tayong pangsahog. Ang mga pangpaswerte beautiful people, yan po ay parang mga sahog lang po yan. Kung tayo ay mga negosyante, kung tayo ay gusto nating maman o swertehen, yan pong mga pampaswerte na yan, yan po ang tinatawag na sahog natin sa ating pamumuhay lang po yan. Ganoon po yun. Kaya mag-ingat-ingat din, beautiful people. Kahit po kung ano-ano man po ang dumanas man sa inyong paghihira po, yung talagang nawala ang inyong ano po, no? Ang inyong mahal sa buhay po. Meron nga pong mag-asawa na iniyakan niya, Pedro Jose, Pedro Jose, bakit mo ko iniwan ang aga-aga, ang daya-daya mo, isama mo ako. Ngayon po, nadulas po siya doon sa ilalim ng ano po, no? yung hinukay po ng ililibing po, no? nalaglag po siya doon. Tapos naghihiyaw siya, tulungan niyo ko, iahon niyo ko dito. <laughs> ba diba, beautiful people? Puro katarantaduhan nga ang mga tao eh. Iiyak-iyak, isama mo na ko, asawa ko. Bakit mo ko iniwan ng aga-aga ang daya-daya mo? Isama mo ako, isama mo ko. Humahagul-hulgul ng iyak, ganyan-ganyan. Nung nadulas po sa puntod ng kanyang asawa po, kasi po ililibig na tatabunan na po siya, pinapala na po yung ano. Nalaglag po siya ngayon. Dali, dali! Nagiiyak siya at nag siya. Tulungan nyo ko, iahon nyo ko dito, tanggalin nyo ko dito. O, oh, tingnan mo. Di, nalaman din na ayaw pa pala niyang mamatay. <laughs> ayaw pa pala ma matabunan ng hukay. Sinaulo nga eh. Iyon lang po ay subok lang po yun ng tadhana, beautiful people, no? Ng kalikasan po na madulas po yung taong iyon. O, oh, tinan nyo naman nangyari. He, <laughs> nagmamadali siya. Nag ano-ano -ano kagal siya, naghihiyaw sa akin. Tulungan niyo ako, tulungan niyo ako. Sabi niyang ganun. Iahon niyo ako dito. Iahon niyo ako. Dali, bilisan niyo dahil natatakot ako. O, oh, tingnan mo. De, sige. Kaya wag po tayong magsasalita po talaga ng tapos at ng masama po. At kung ano-ano pong mga negatibo na hindi natin. Kaya mag-iingat. Diyos ko, beautiful people, bago tayong magsalita na nakakasama po sa kapwa po natin tao, beautiful people, isipin mo muna po, ay naku, wag ko na lang sabihin, i- I, ano, iurong nyo na lang po ang mga dila nyo po bago lumabas po yung mga dila nyo baka pag na ng dila nyo ay ano po ba makasama po kay ng salita po ng ibang tao po kaya ganun beautiful people totoo po yun mas maganda po nga ay eh, magdasal makisama sa kapwa kasi po, minsan beautiful people, no? Kung sino po yung kadugo natin o kapamilya po natin, yun din po ang sisira sa atin eh. Kung minsan naman po yung kasama-sama mong kaibigan po, yun din po ang sisira sa iyo eh. Kung sino yung nakikita mo sa araw-araw na mga kapitbahay mo, yun din po ang sisira sa iyo eh. Kaya wala po talagang perfectong tao sa mundo, beautiful people. Totoo po yan. Kaya mag-iingat na lang at saka huwag tayong magsasalita ng masama kung ang taong iyon ay wala sa tabi natin, hayaan mo lang, wag mo na siyang ikwento o ipagsabi kung ano mayroon po siya. Ang ikwento mo lang yung sarili mo. Pag kinakamusta ka, o oh, kamusta, mabuti naman, ganito, ganito, nagkita sila, ganyan. Kayo lang mag-usap. Huwag na yung banggitin yung wala doon sa ano ninyo, sa inyong katabi. Magkamustahan lang kayo, kayo kayo lang, ganyan po. Pero yung mga hindi nyo kasamang mga kaibigan, kapitbahay, kapamilya, huwag nyo na po pagchismisan. Kasi po, ganito po yan. Kapag po kayo ay nagsalita po ng masama, o itinyo-chismis nyo po ang taong iyon, nililinis nyo po ang kanyang kasalanan po. Kayo po ang nadadagdagan ng inyong kasalanan. Totoo po yan, beautiful people. Halimbawa po si Miming, ang aking iring na nagkamuriting po, no? <laughs> yan po. Inaano ko po yan, pinagsasabi ko po yan sa mga ano niya. Ay, lalo na yung ahas ko po, no? Ito lang po ay example lang po. Sabihin ko, hoy ahas, alam mo, yan si Miming, nagkamuriting yan, ganyan-ganyan. Siya po, ay nililinis ko po ang kanyang ano po kasalanan niya kasi chinichismis ko po siya dito sa ahas na ito ganoon po kaya nga po at ako naman po ay nagkakaroon ng kasalanan kasi pinagsasabi ko yung buhay niya eh ganyan nililinis ko yung kanyang kasalanan kaya halimbawa po si Pedro po at si Jose itong si Pedro at saka si Jose at ito naman si Maria halimbawa po Kinichismis ni Jose si Maria. Hoy, Pedro, alam mo si Maria, ganyan-ganyan. Kasi ganito si ano eh. Ngayon po, nililinis po ni Jose ang kasalanan po ni Maria. Ganoon po yun. Ngayon, ang nagkakasala po si Jose. Kaya beautiful people, totoo po yan. Kaya ma, karamihan po, hindi kung alam nyo lang po, kung alam nyo lang po, kung kayo po ay may mga third eye, beautiful people, napakarami po dito sa ating paligid po, may mga kaluluwa po na hindi po, Nag, naglalakbay po sila pero hindi po sila alam kung saan sila papunta po kasi yun po, yung nabubuhay po sila sila po yung makasalanan na tao po hindi po sila hindi nila mahanap-hanap po ang liwanag beautiful people kung minsan naman po hindi sila po mapasok sa liwanag kahit sila po kinukuha. dahil alaw, al, alam niyo po ba dahil gusto pa po nilang pumasok po sa katawan po ng tao dahil gusto pa po nilang ulit mabuhay po dahil hindi pa po nila alam kung sila po ay patay na o buhay pa po no Nakikita pa po nila ang kanilang mga pamilya. Minsan po, hindi sila umaalis po sa bahay ng kanilang pamilya po. Dahil hindi po nila natanggap at matanggap na sila ay dedo na po. Dami po. Mayroon nga po kung kilala beautiful people, may third eye po siya eh. Sabi niya, Kati, may nakikita ako ditong, dito sa hospital. Bata, ganyan po, matanda, umiiyak tapos naglalakad. Kung minsan napapatingin ako, minsan hindi ko tinititingnan kasi ba parang sumasanib sa mata daw niya po. Kasi po, ang kaluluwa beautiful people, ang masamang espiritu po o masamang elemento po, pumapasok po yan sa mata. Pumapasok po yan sa pusod at pumapasok po yan sa talampakan. Ganoon po yun, sa paa po. Kaya nga po, kung minsan beautiful people, ang elemento po, Kapag nakalabas po sa kumot ang inyong paapo, dyan po yan sumasanib sa inyong paapo. Bigla na lang po kayong lumulutang po sa hangin. Para kayong binubuhat. Kung minsan naman po, kung kayo po ay hindi nakakumot at nakalilis ang inyong mga t-shirt na tutulog po kayo, pwede po kayong pasukan sa pusod po. Kasi dyan po yan, kung ang inyo namang pong mata, kung natutulog po kayo, kasi po mayroon pong natutulog po na bukas ang mata po, tulog siya pero ang mata niya po nakadilat. Mayroon pong ganun tao. Doon po pinapasok din po yan sa mata. Kung minsan naman, beautiful people, kapag ikaw po ay tulala, tapos po, ano-ano na sa isip mo? Kung baga po, may depression ka po ba? Ano ang pinag-iisip mo? Tapos, napadaan po ang masamang espiritu po, papasok po yan sa iyong mata po. Ngayon po, doon na po yon Mayroon po yung parang bumubulong-bulong na po yan. Mayroon ka pong, gawin mo to, bigla ka na lang mamumula ang iyong mga mata po. Kung anong nakikita mo po sa mga tao jaan kung ano man po yan, iba po ang tingin nila. Ganoon na po yon kasi sinaniban na po kayo eh ng masamang elemento po o masamang espiritu. Kaya wag na wag po kayong makalimut po magdasal umaga, tanghali, gabi. Wag niyo pong kalimutan tawagin po. Kahit banggitin niyo lang po ang ano po sa ng Ama ng Diyos Espiritu Santo. Yan lang beautiful people. Parang kabal na po sa inyong katawan niyo po yan. Parang hindi na po kayong pwedeng saniban o kaya po uh, yung kasi po, kung saan man po ba kayo, mailalayo po kay sa disgrasya o kaya po sa ano po, sa aksidente, kahit ano po, kung may tao pong negatibo, ta, parang tatalbog lang po yung, ano po, yung kanyang negatibo po, hindi pwedeng mahawakan kayo o kaya po, maanuhan po ba kayo, ma, masalinan ng kanyang negatibo po, kung kayo po ay, mabanggit nyo po ang pangalan ng anak ng Diyos Espiritu Santo. Yun lang po tawagin niyo po, Diyos ko po. Yun na po ay napakalakas na po ng gabay niyo po noon. Bago po kayo umalis, mag po kayo. Ganyan po. Magbanggit kayo ng Panginoon Diyos. Nako, dapat mayroong dumaan na demonyo. Panginoong Diyos, ay nako, yung, Pangino, yung demonyo po, tumakbo na po ng matulin. Lumipad na po kung saan. Kasi nabanggit niyo po ang Panginoon Diyos po. Jesus name. Tawagin niyo po ang Panginoong Diyos, Diyos. ko po. Sabi ko po sa inyo beautiful people no. Iyan lang po. Anak, dati na pa ang aking ano. Diyos ko po. Ang aking video po ay sobrang haba na pala. Kaya kumain ng wasto, matulog ng husto, at maghugas ng kamay, magpismas po. At siyempre po, lagi po tayo magdasal sa Panginoon Diyos, beautiful people. Yan lang po. Kalaga ang Panginoon Diyos po. Hi, Diyos ko po. Kaya yun po, lagi nyo pong aanohin nyo po tawagin ang Panginoon Diyos po. Kasi po, ang Panginoon Diyos po, nakasubaybay lagi po yan sa atin. Ang Panginoon Diyos po ay hindi po natutulog. Ang demonyo rin po ay hindi po natutulog yan. Kaya, pinagtatanggol po tayo ng Panginoon Diyos po. Kaya, lagi nyo po siyang tawagin ang Panginoon Diyos po. Lagi po yan nasa ating puso. Kapag po nasa puso po natin ang Panginoon Diyos po, never po kayong tatablan ng kung ano-anong klaseng mga kulam, barang, o mga masasamang espiritu, o mga elemento po, o mga maligno, o kung ano pang ninuno, kung ano-anong mga ano po dyan. Totoo po yan. Kapag ang Diyos po ay nasa inyong puso po, Totoo po yan, beautiful people. Sige na po at mahaba na po itong aking video po. Wala na po siguro manunood niyan. Pero pasalamat pa rin po ako kung kayo po ay nanunood sa akin po at hindi po kayo nag skip ng aking video po, no? Yan po ay pasasalamat ko po sa inyo. Dahil nakikinig po kayo at nanonood po kayo sa aking mga video po. Salamat. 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 kayo po ay ginagabayan po ng aking anghel, beautiful people. Ayan po. Pinatakpan niya po ang kandila. Ang inyong kandila, beautiful people, ay malapit na pong maupos, maubos. Yan po ay buhay. Pero ang aking anghel po, tinatakpan niya po na hindi po mamatay ang kandila na nagsisindi po sa ating buhay. Ganyan po yung aking anghel na yan, beautiful people. Ayan po yung kandila niya po. Kaya kayo po'y laging gabay po niya